Hi guys, good day. Welcome back to my YouTube channel, Raketirong Master. Panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga kamaster. So for today's video mga kamaster is ipapakita ko sa inyo yung bago kong motor na nabili dito sa Balamba, no. So bali mga kamaster is lang to, sikanhan yung pagbili ko nito mga kamaster, no. So ngayon is ipapakita ko sa inyo yung bago kong biling motor. So tara, let's go. So yun guys, try natin yung bago nating motor guys. So bagong bili pala guys, no? Second hand lang. So try natin. Sana all. Grabe guys, natupad natin yung pangarap natin na magkamotor. Ayan o. Sakay ka? Sakay ka, video na. Tara? A few moments later. Ayan guys, no? So na-try ko na yung bago kong motor guys. So maraming salamat nga pala sa lahat ng mga viewers at supporters ko dahil natupad na natin yung pangarap natin. So ano nga palang buwan ngayon? April nga pala ngayon, no? So, ano bang meron sa April? April Fools. April Fools? Dahil April ngayon, it's a prank! Gago! So, ayun guys, it's a prank lang pala guys, ay. Kailan pa kaya tayo makabili ng ganyang motor guys, oh? Balang araw. Balang araw guys, kung tutulungan niyo ako sa aking pagbablog, kung mag-support niyo ako guys. Ayun guys, prank lang pala yun guys. Dahil nagandahan kami sa motor, kaya napag-isipan ko dahil April 1 ngayon, kaya ipaprank ko na lang yung mga viewers ko. So pasensya na kayo guys ha, kasi na-prank ko kayo. So ayan guys, no? Yo! So na-drive test ko siya guys. Grabe, sobrang ganda gamitin guys, eh. Batak agad tunan, Dre. Batak talaga. Tatak talaga agad. Meron talaga agad. Kasi ano siya, 300cc. So, yung may-ari pala is andun sa loob. Yung yung taga PLDT guys, yung may-ari ng motor na to. Ayan, so sana guys, makabili din tayo ng ganyan, no? Soon. Not now, but soon. So sana palagi niyo akong suportahan sa aking pagbablog para makabili tayo ng ganyan, no? Gaya niyan. Ayan. And guys, so ito pala si Sir Carl, yung may-ari ng motor. So ayan. So salamat sir kasi pina-drive test mo ko sa inyong motor. And ayan po. So sana soon makabili din tayo ng ganito. Ay, nakabili. Sir, signagay pa siya to, sir. Shout out sa Barangay Captain. Yay. Ay, Shout out shout out nga. Safely na lang ganito. Dilo. Dilo family. Ayan. Shout out pala kay sa sa Barangay Captain dito, no. So ayun po guys, no. So maraming salamat nga pala kay Sir Carl Ralios. Shout out sa iyo sir kasi pinahiram tayo ng motor niya.
So, dyan lang yung bahay na ni Sir. Yan. Dyan mga master. So, ito yung motor niya. Pinahiram niya ako kanina ng motor niya. Pinadrive test niya ako. Maraming salamat kay Sir Carl Ralio. Shout out sa iyo, Sir. So, ayan po. At sa lahat ng aking mga viewers at subscribers, maraming salamat po sa inyong lahat guys dahil patuloy niyo akong sinusuportahan. And sana soon is makabili din tayo ng kagaya niyan, pero ano na lang mga master, unahin natin yung pamilya natin bago yung mga ganitong ganyang mga bagay. So yan po, sa hindi pa nakapag-subscribe, and don't forget to subscribe at i-hit yung notification bell para palagi kayong updated. At marami pang prank na mapapanood nyo sa aking vlog. So ayun po guys, so maraming salamat po and God bless. Keep safe always. Bye bye.